Welcome back mga ka-foodin! So mga ka-foodin, napaka-special naman ng mukbang natin ngayon dahil ka-sister, meron tayo ngayong Wagyu steak. Ayan, kaka-excite kainin. Tapos, meron din tayo dito ang asparagus. Ayan, so ano pa ba inantay natin mga ka-foodin? Kain na tayo mga ka-foodin, mga ka-sister. Yes, let's go ka-sister. First time natin itatry ito, no? Ka-sister, last Wagyu time steak. yung Wagyu, Beef shank. Beef shank naman. Yes. Ngayon naman na. Steak in the house pa rin tayo mga ka-foodin. Yes. Parang na-well done ko yata ito ka-sister dahil sobrang nipis niya lang pala. So, dapat pala mas mabilis lang. First bite po mga ka-foodin. Cheers ka-sister. Woohoo! Ah, talap. Talap. Grabe yung juice niya. Pag bite mo talaga nag-burst siya. Di ba ka-sister? Nalunok ko agad. Sarap. Na-excite masyado yung lalamunan niya. Dumaan agad niya. Sarap. Ibang-iba talaga mga ka-foodin. Yung lasa niya, ibang beef talaga. Lasang, ibang-iba dun sa beef shank, no, ka-sister? Sarap. Actually po, yung pagkakaluto namin, inspired po ito kay Karina Brother. Ginaya lang po. Yung timpla. Ginaya namin ang ating mga ka-brother. Sarap! Ito na natin ito, ka-sister. Sabayin na natin. Parang first time din natin kumain ng asparagus Ginaya talaga namin yung mga ka-brother. Inggit kasi Ito po kami. ka-sister version to. Inggit kasi kami sa kanila. Harap na. Patitikman natin yung mga alaga. Social? Tinutuluan na ako ng laway eh. Sarap. Ewan for taki. Sarap. For taki. Wow! Naman for may tapiti. May tapiti. Tama Sa na. mga asong to. Tikim lang. Masyado kayo, ha? Na-well done ko nga mga kapudin. Dapat nga mas mabilis. Pero ako gusto ko well done pa rin. Gusto mo? Ikaw? Parang mas gusto ko yung medium rare. Iba-iba yun. Rare, medium rare. As well done. Yes.
Kaya gusto ko yung mga medium rare to medium. Kayo po ka po din. Ano po ang gusto niyong luto sa steak? Hap naman ka, sister. Parang hindi makaintay yung bunga ako sumubo pa lang isa kahit may nginunguya. Makasi talaga, no? Ka-sister. Ay, Gago. nalaglag. Pipayan mo. Ay, manak. Want to taste? Try it. Ha? Nalalasan ko yung rosemary. Ito. Kain po tayo mga kapatid. Kain po. Try. Must try. Napakasarap. Sabi ko mga kapudin, no? Ang sarap po. Sobrang malasa. Nakaka-sister. Yung pinaka, ano niya, taba-taba. Mga, wow. Pangarap namin ito ni ka-sister, eh. Nakaka-pudem. Diyan, laway ang aming mga alaga. Grabe ang sarap. Malasa talaga kasi sa kanilang timpla. Ang pagkakaluto, yung mga pinalalagay mo. Yung garlic din na nasama, no? Sa pala na asparagus, no? Pagkaan sa mga healthy. Mga nagkiketo diet, diba? Sabi na natin si Red Bites. Sarap. Sarap. Hati tayo dito ka, sister, ah. Sarap. Sarap mo, kahit taba. Papakain ko sa loob sa bawa. How? Sarap. Grabe yung lasa talaga, ano ka, sister? Sarap. Busog ka din. Nga. T-bone naman kasunod ka, sister. After nito, mag-tea tayo. Wala ko T-bone na eh. Si pala. Dahil ang beef, ano siya, matagal siyang ma-tunasa.
Huyain nyo maigol. So mga kapuden, that's it po muna for today's video. Sana nag-enjoy po kayo ngayon sa ating video. And pwede nyo na rin po try ang ating ang Wagyu steak. Diba? Kahit minsan lang, diba ka sister? Yes. So if you enjoyed this video, don't forget to Like and subscribe. and we'll see you on the next one. Bye! Thank you so much for watching. Thank you for watching. We love you all!